Good day po sa ating lahat. Kumusta po kayo? Bago po natin simulan ang ating kwentuhan, nais ko po munang i-shout out ang lahat ng mga nagkomento sa last video natin. Shout out po kay Sir Arnulfo Mohal ng Antipolo City, Rizal. Shout out din po kay Sir Caleb, kay Ma'am Rosa Franca Abellana, at kay Ma'am Eileen Licardo. Thank you so much po sa inyong lahat. Umpisa na po natin ang ating kwentuhan. Kung may isang bagay na natutunan ko sa buhay, iyon ay ang katotohanang hindi lahat ng tahanan ay nagbibigay ng kapayapaan. Minsan kahit kumpleto ang bubong, dingding at ang mga taong nakatira roon, pakiramdam mo pa rin wala kang sariling lugar. Ganoon ang daramdaman ko, Miss Love, sa bahay ng biyenan ko. Halos dekada na akong nakikisama roon, kasamang anak kong si Mika. Tinitiis ang mga puna, mga pakikialam, at mga pagkakataong pakiramdam ko wala akong puwang sa bahay na iyon. Ang asawa ko ay seaman. Madalas nasa barko at buwanan kong mawala. Kapag may problema sa bahay, ako ang humaharap. Kapag may kailangang asikasuhin, ako lahat. Pero kapag may hindi nagustuhan ng biyenan ko, ako na lang palagi ang mali. Hanggang sa dumating yung araw na napuno ako. Nagsawa ako. At doon, Miss Love, hindi ko sukat akalain na makikilala ko si Waldo, ang boy sa apartment na lilipatan namin ng anak ko. Hindi ko sukat akalain na mapapalapit ako sa kanya hanggang sa isang gabi na ibigay ko ang sarili ko sa kanya. At iyon ay hinding-hindi ko makakalimutan. Ito po ang kwento ko, Miss Love. Ang kwento ng aking karanasan. Hello everyone! Welcome back po to our channel, Miss Love. Muli niyo po akong makakasama upang magbigay buhay sa kwentong ito. At ang kwento ngayong araw ay galing po sa sender natin na si Ma'am Yvonne. Magandang araw po sa inyong lahat, Miss Love. Ako si Yvonne, 35 anyos na, at ang asawa ko ay isang seaman. Halos isang dekada na rin kaming kasal ng mister kong si Art, na 39 anyos naman, at may isa kaming anak na 8 years old na. Maayos naman sana ang buhay namin kung di lang kami nakikitira sa biyenan ko. Ilang beses na kasi naming binalak na magpagawa ng bahay noon pero hindi matuloy-tuloy dahil tinututulan yon ng biyenan kong babae. Ang katwiran kasi nito, nag-iisa lang daw nilang anak si Art, kaya't ang bahay na iyon ay kay Art lang din naman daw mapupunta. Kaya naman pumayag na lang ako na makisama sa kanya. Pero mahirap talaga. Sobrang hirap. Halos isang dekada na akong nagtitiis sa ugali ng biyenan kong babae. Hanggang sa kusa na lang akong sumuko. Sakto noon, nagkaroon kami ng matinding pagtatalo ng asawa ko sa video call. Pareho kaming may nasabing hindi maganda sa isa't isa. Pareho kaming nasaktan. Masikip ang dibdib ko noon dahil hindi niya ako maintindihan. At dahil doon, nag-impake ako. Hindi para makipaghiwalay kaagad, hindi para maglayas, kundi para magkaroon muna ng katahimikan kahit saglit. Kaya naman lumipat kami ni Mika sa isang apartment na nakita ko sa internet. Hindi naman to kalakihan. 2 palapag lamang ang gusali at may ilang magkakatabing unit. Tahimik kasi ang lugar at malapit rin sa paaralan na paglilipatan ng anak ko. Nung araw ng paglipat namin, isang lalaki ang sumalubong sa amin. Siya ang tumulong sa akin nung pagbuksan ako ng gate. Siya na rin ang nagbuhat ng ilang mga gamit namin. "Sa unit 4 po ba kayo?" tanong niya. Oo," sagot ko. Tumango siya at agad na binuhat ang isang malaking kahon.
Doon ko siya unang napagmasdan. Matangkad na binata, moreno at matangos ang ilong. Pero mukhang mas bata sa akin ng ilang taon. Pero halata sa katawan niya na sanay ito sa mabibigat na trabaho. Simple lang ang suot niya noon. Isang lumang t-shirt na at maong. Naku, wag mo nang buhatin lahat yan. Mabigat yan eh, sabi ko. Ngumiti siya ng bahagya. Ako na ho, kaya ko naman po. At ipinagpatuloy niya ang pagbubuhat. Doon ko nalaman ang pangalan niya. Siya, si Waldo. Siya pala ang nangangasiwa sa apartment. Ang may-ari ng apartment ay nasa ibang bansa at kamag-anak niya rin. Siya ang nag-aasikaso ng mga tenant, naniningil at kung mga may kailangang kumpunuhin sa buong lugar. Halos buong araw siyang tumulong sa akin. Nang matapos ang lahat, inabutan ko siya ng pera na gusto kong ibigay bilang pasasalamat sana. Pero umaling naman siya. Naku, huwag na ho. Nakakahiya naman. Ayos lang ho. Hindi na ako nagpumilit pa. Pagkatapos noon ay umalis na siya at bumalik sa mga ginagawa niya. Akala ko noon, bihira ko lang siyang makikita. Pero nagkamali ako. Sa mga sumunod na araw, halos araw-araw ko siyang nakakasalubong. Dahil sa likod lang pala siya ng paupahan nakatira. Minsan nagwawalis sa bakuran. Minsan may inaayos na gripo. Parang wala siyang tigil. Isang umaga, habang naghahanda ako ng almusal, napansin kong nakasilip sa bintana si Mika. Ma, si Kuya Waldo. Napatingin ako. Nasa labas si Waldo at may inaayos na sirang bisikleta. Ilang bata ang nakapalibot sa kanya. Pagtingin ko, kasama na roon si Mika. Hindi ko na malaya na nakalabas na pala ang anak ko. Lumabas na rin ako noon. Anong ginagawa ninyo? Tanong ko. Ngumiti si Mika. Inaayos po ni Kuya Waldo yung bike, Mama. Tiningnan ko yung bisikleta. Natanggal pala yung kadena. Ilang minuto lang ay maayos na yon. Masayang-masayang umikot ang mga bata. Salamat po, sigaw nung isa. Napangiti lang si Waldo. Pagkaalis ng mga bata, ay nilapitan ko siya. Aba, marunong ka palang mag-ayos ng bisikleta ha. Napakamot siya sa ulo. Naku natanggal lang ho yung kadena nun. Napakadali. Parang ikaw yung takbuhan ng mga bata dito, no? Natawa siya. At yun yatang unang pagkakataong nakita ko siyang tumawa. Sa totoo lang, Miss Love, gwapo talaga siya. At lalo siyang naging gwapo sa paningin ko noong ngumiti siya. Makalipas ang ilang araw, naging pamilyar na sa akin ang presensya niya. Hindi naman dahil espesyal siya, kundi dahil halos siya ang takbuhan ng lahat ng tao dito sa apartment. Kapag may tumutulo sa bubong, si Waldo. Kapag may sirang ilaw, si Waldo. Kapag may bagong tenant, si Waldo. Minsan nga naiisip ko, hindi kaya napapagod yung lalaking yun? Isang tanghali, pauwi ako galing palengke nang makita ko siyang nagbubuhay ng mga kahoy sa likod ng apartment. Pawisan na pawisan siya. Mainit ang araw. Napahinto naman ako. Mag-isa ka lang? Opo. Wala bang ibang tao na pwedeng tumulong sa'yo? Ang init-init oh. Ngumiti siya. Okay lang po. Mas napapabilis po yung trabaho kapag ako na lang. Napailing ako. Matigas talagang ulo mo, no? Tatawa siya. Kaya siguro wala pa akong asawa, no? Hindi ko rin napigilang matawa sa biro niya. Iyon ang unang beses na naging magaan ang usapan naming dalawa. Mula noon, kapag nagkakasalubong kami, ay nagkakaroon kami ng kwentong-kwentuhan. Mga simpleng bagay lang tungkol sa kanya. Kung sino-sinong mga tenant, kinukwento niya sa akin isa-isa. Yung mga batang naglalaro sa bakuran. Hanggang sa isang araw, nagulat ako nung marinig ko si Mika. Ma, pwede po ba akong maglaro sa labas? Sinong kasama mo? Si Kuya Waldo po. Napatingin ako sa labas. Nasa ilalim ng puno si Waldo,
kasamang ilang mga bata. May ginagawa silang saranggola mula sa lumang plastik at patpat. At mukhang masayang-masaya si Mika. Matagal ko siyang pinagmasdan, hindi dahil kay Waldo, kundi dahil sa anak ko. Sa unang pagkakataon, matapos yung mga nangyari sa amin, nakita kong masaya ulit ang anak ko. Walang tensyon, walang sigawang naririnig. Nung gabing iyon, habang kumakain kami ng hapunan, biglang nagsalita si Mika. Ma? Mabait si Kuya Waldo, no? Napangiti ako. Oo naman. Alam mo, gusto ko siyang maging kuya. Tumango ako at hindi na ako nakapagsalita pa. Kinabukasan, maaga akong nagwawali sa harap ng unit nang makita ko si Waldo na may dalang mga papel. Mga resibo ho. Inubot niya sa akin yung isa. Pagkatapos ay aalis na sana siya. Pero napansin kong may sugat siya sa kamay niya. Oh, anong nangyari dyan? Tanong ko. Tumingin siya sa palad niya. Wala ho. Nasugatan lang kahapon na Ate Yvonne. Hinawakan ko yung kamay niya. Nagulat din ako sa ginawa ko at nagulat din siya. Magaspang yun. Halatang sanay na sanay sa trabaho. Nagamot mo na ba to? Tanong ko. Ay, mamaya na. Napailing ako. Kau talaga. Ang tigas-tigas ng ulo mo. Sandali akong pumasok sa unit at kumuha ng gamot. Paglabas ko ay inabot ko yun sa kanya. Linisan mo yan ha. Baka kasi ma-impeksyon. Mukhang nagulat siya. Naku, ayos lang po Ate Ibon. Sige na, kunin mo na. Napangiti siya. Salamat. Hindi ko alam kung bakit. Pero habang pinagmamasdan ko siyang naglalakad papalayo, Miss Love, may kakaibang pakiramdam akong hindi maipaliwanag. Hindi lang yun simple. Iyon ay paghanga. Paghanga dahil siguro matagal na akong walang nakakasalumuhang taong payak lang na namumuhay. Hindi maarte, walang agenda, at walang kailangang patunayan sa buhay. Napakasimple ni Waldo, Miss Love. At hindi ako magtataka kung bakit maraming malapit sa kanya dito. At kung sakaling mag-aasawa man siya, ay napakaswerte ng babaeng yon. Hindi ko katulad. Minalas sa biyanan. Sa loob ng maraming taon, puro problema ng pamilya ang laman ng isip ko. Pero ngayon, para bang unti-unti na akong nakakahinga ng maayos. Hindi ko alam kung hanggang kailan kami mananatili ni Mika sa apartment na ito. Hindi ko rin alam kung maayos pa ba ang gusot namin ng asawa ko. Pero sa bagong lugar na ito, unti-unti akong nasasanay. At sa bawat araw na lumilipas, mas nakilala ko ang lalaking magbibigay puwang sa puso ko. Si Waldo. Ang lalaking wala namang espesyal na ginagawa. Pero sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, unti-unti siyang nagiging bahagi ng araw-araw kong buhay. Hindi ko alam, Miss Love, kung kailan po eksaktong nagsimula ang pagiging komportable ko kay Waldo. Siguro dahil araw-araw ko siyang nakikita. O siguro dahil siyang isa sa mga kakaunting taong marunong makinig nang hindi agad nagbibigay ng opinyon. Lumipas pa ang halos 1 buwan mula nung lumipat kami ni Mika sa apartment. Unti-unti na rin akong nasanay sa bagong buhay namin. Tahimik at napakasimple. Malayo sa mga puna at gulo na iniwan ko sa bahay ng biyenan ko. Isang umaga, katatapos ko lang magsampay ng damit nang makita kong nakaupo si Waldo sa bakanting bangko sa bakuran. May hawak siyang notebook. Parang may sinusulat. Bihira ko siyang makitang walang ginagawa kaya nilapitan ko siya. Ano yan? Tanong ko. Agad naman niyang sinara ang notebook. Napangiti ako. Secret, tugon niya. Tapos napakamot pa siya sa ulo. Bakit mo naman tinago? Nakakahiya po eh. Lalo tuloy akong na-curious. Tula ba yan? Naku, may nililigawan ka na no? Natawa siya. Naku, hindi ho. Wala. Love letter. Tanong ko ulit. Mas lalo siyang natawa.
Wala po akong susulatan. Umupo ako sa kabilang dulo ng bangko. Sigurado ka? Opo. Baka naman may nililigawan ka na. Kwento mo naman sa akin. Umiling siya. Wala. 27 ka na. At wala ka pang girlfriend? Tanong ko ulit. Wala. Ani sabay tawa. Pinagmasdan ko siya. Mapili ka yata eh. Gwapo ka pa naman. Sayang lahi mo. Tigin niyo ba? Ako ang nagtatanong kaya akong sagutin mo. Ngumiti siya. Ate Ibon, kayo na lang humusga. Napailing ako habang natatawa. Unti-unti ko nang napapansin na iba pala siya kapag komportable na siya sa kausap niya. Hindi na siya yung napakatahimik na lalaki nung unang araw. At may sense of humor pala siya. At marunong ding sumagot. Mula noon, mas madalas na kaming nagkakausap. Minsan habang naghihintay ako kay Mika sa school. Minsan kapag nagdidilig ako ng halaman sa unit. At minsan naman habang nagpapahinga siya matapos siyang magtrabaho. Isang hapon, may dala akong malamig na soft drinks galing tindahan. Inabot ko ang isa sa kanya. Akin to? Oo. Kayo po talaga. Ano? Di niyo ako nakakalimutan. Baka mamaya ma-inlove na ako sa inyo niyan ah. Natawa ako noon. Ang arte mo ah, may nalalaman ka ng ganyan. Totoo naman eh. Alam mo, naawa kasi ako sa'yo. Sabi ko. Napataas ang kilay niya. Naawa? Oo. Bakit naman? Kasi parang wala kang pahinga. Tapos wala pang nag-aalaga sa'yo. Kaya nga mag-asawa ka na. Napailing siya habang nakangiti. Pwede naman eh. Kung pwede ka. Namula ako noon sa biro niya. Ikaw talaga. Ani ko. Tapos nagkamot siya ng ulo. At tahimik siya sandali. Pagkatapos ay tumingin sa akin. Kayo rin naman eh. Ako naman ang natahimik. Anong ako rin naman? Anong ibig mong sabihin? Maganda ka. Mukha kang ang dalaga eh. Mukha kang walang anak. Hindi ako agad nakasagot. Napatigin lang ako sa hawak kong bote. Pagkatapos ay napangiti. Yung tila kinikilig. Pero mukha kang maraming problema. Dagdag niya. Kaya napatingin ako sa kanya ng seryoso. Marami naman talaga eh. Tumango lang siya at hindi na siya nagtanong pa. Iyon ang isa sa mga bagay na gusto ko sa kanya. Hindi siya mapilit. Kapag ayaw mong magsalita, hahayaan ka niya. Kapag gusto mong magkwento, makikinig siya. Simple lang. At doon, unti-unti akong napapalapit lalo sa kanya. Isang gabi, matapos matulog si Mika, naupo ako sa labas ng unit. Presko ang hangin at napakatahimik ng paligid. Ilang minuto pa lang akong nakaupo nang makita kong dumaan si Waldo. May dala siyang flashlight. Ano, papatrol ka? Tanong ko. Napangiti siya. Parang ganun na rin. Grabe naman yung trabaho mo. Kasama na po sa responsibilidad. Aba, magpahinga ka rin. Huminto siya, pagkatapos ay umupo malapit sa akin. Magkano bang sahod mo dito? Tanong ko. Bakit parang ini-interview niyo ako? Anya, sagutin mo na lang. Natawa siya ulit. Nang sabihin niya yung halaga, napailing ako, Miss Love. Pumayag ka? Ang baba ah. Kaya nga ho eh. Tapos ginagawa mo pa lahat. Opo. Niloloko ka na yata eh. Hindi naman. Ayos na rin. Libre naman na lahat kaya wala na akong iniintindi. May sarili pa akong bahay sa likod. Hindi ko alam kung bakit pero parang gusto ko siyang kuritin ng mga oras na yon. Yan ang problema sa iyo eh. Ano po? Masyado kang mabait. Napangiti siya. Pagkatapos ay diretsong tumingin sa akin. Hindi naman siguro. Mabait ka talaga, Waldo. Ikaw rin naman eh. Hindi ah. Bakit hindi? Kasi minsan masungit kaya ako. Natawa siya. Hindi pa naman kita nakikitang nagsungit.
Dahil sa'yo mabait ako. Pagkasabi ko noon, tsaka ko lang napagtantong parang iba yung dating noon. Napayuko ako. Pero imbis na mailang siya, ngumiti lang siya. Salamat po. Para saan? Di sa special treatment mo. Napailing na lang ako habang natatawa. Baliw ka talaga. Sa mga sumunod na araw, parang naging normal na ang mga ganong klase ng usapan. Mas madalas na kaming nagtatawanan. Mas madalas kaming nagbibiruan. At sa hindi ko namamalayan, inaabangan ko na minsan ang paglabas niya sa umaga. Inaabangan ko kung anong kalokohan na naman ang sasabihin niya. Inaabangan ko kung magkakasalubong kami. Isang tanghali, nagkataong walang pasok si Mika. Nasa sala kami nang may kumatok. Pagbukas ko ng pinto, si Waldo. May dala siyang maliit na plastic, inihaw na mais. Napakunot noo ko. Para saan? May nagbigay eh. Tapos, sobra. Tapos, ngumiti siya. Ikaw agad ng isip ko kaya sa'yo na to. Ang corny mo. Ang corny nga, tinanggap mo naman. Sayang eh, masarap kasi pag libre. Ani ko, sabay pareho kaming natawa. Mula sa loob, sumilip naman si Mika. Kuya Waldo. Agad tong lumapit. Makalipas ang ilang minuto, silang dalawa nang nag-uusap habang ako ay nakatingin lamang. Hindi ko maiwasang mapansin kung gaano kadaling mahalin si Waldo bilang tao. Hindi lang dahil gwapo siya, hindi rin dahil matangkad siya, kundi dahil totoo siyang tao. Hindi siya nagpapanggap, hindi siya mayabang, at lalong hindi siya nag-iinarte. Nung umalis siya, sinarado ko ng pinto, pero may kung anong ngiti na naiwan sa labi ko. At doon ko unang naramdaman ang kakaibang takot. Dahil alam kong hindi na ito simpleng pagkakaibigan. Hindi pa man yun pag-ibig, pero alam kong may nagbabago. At nararamdaman ko rin na napapansin yun ni Waldo. Kinagabihan, nakatanggap ako ng mensahe mula sa asawa ko. Maikli lang. Kumusta kayo ni Mika? Ilang minuto kong tinitigan ang screen. Dati, sabi ko kung makatanggap ng message mula sa kanya. Dati hinihintay ko yon. Pero ngayon, hindi ko alam kung bakit parang wala na yung dating. Matagal bago ako nag-reply. Pagkatapos ay nilapag ko ang cellphone. Napatingin ako sa bintana. Sa labas, nakita ko si Waldo na nagsasara ng gate ng apartment. At sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, Miss Love, mas napangiti pa ako sa tanawing yun kaysa sa natanggap kong mensahe mula sa sarili kong asawa. Lumipas ang mga araw na hindi ko namamalayan. Naging bahagi na ng routine ko si Waldo. Pagising sa umaga, nag-aasikaso kay Mika, naghahatid ako sa kanya sa school. Pag-uwi, minsan magkikita kami ni Waldo at magkukwentuhan. Simple lang pero naging komportable na ako sa kanya. Samantala, bihira pa rin kaming magkausap ng asawa ko. Kapag may mensahe siya, maiksi lang madalas. Kapag tumatawag naman, kadalasan ay nauuwi sa pagtatalo. At nung gabing yon, ganon na naman ang nangyari. Bandang 9:00 na ng gabi noon nung tumunog yung cellphone ko. Tulog na si Mika nung mga oras na yon. Napabuntong hininga ko bago sinagot ang tawag. Hello? Ibon? Ano yun? Napansin kong seryoso agad ang boses niya. Kailan ka ba uuwi? Tahimik akong napatingin sa kisame. Napag-usapan na natin yan, di ba? Hindi ba rin ako makapaniwalang umalis ka? Napapikit ako. Hindi naman ako umalis nang walang dahilan eh. Nanay ko yun, Yvonne. At asawa mo rin ako. Sandaling natahimik ang kabilang linya, pero hindi nagtagal. Hindi ko talaga gusto ang ginawa mo. Natawa ko ng mapait at hindi ko rin gusto yung ginagawa ninyo sa akin sa loob ng maraming taon. Huwag mo naman na kasing palakihin yun. Hindi ko palalakihin.
Hindi mo alam kasi wala ka doon. Tumigas ang boses niya. Lagi mo nalang sinasabi yan. Lagi mo nalang sinisisi ang pamilya ko. Hindi ko naman sinisisi ang nanay mo eh. Ganun na din yun. Napailing ako. Pakiramdam ko paulit-ulit na lang kaming dalawa. Paulit-ulit na paliwanag, paulit-ulit na pag-aaway, paulit-ulit na sakit. Pero ni minsan, hindi ko narinig na pinakinggan niya ako. Pwede ba, Art? Kahit minsan pakinggan mo naman ako. Ani ko, pinapakinggan naman kita eh. Hindi. Yvonne, hindi mo ako naiintindihan dahil malayo ka. Hindi mo nakikita. Never mong nakita ang nangyayari sa akin sa bahay na yun. Tahimik ulit si Art. Pagkatapos ay nagsalita to. Basta umuwi ka na. Natawa ako ng mahina. Kung pipilitin mo akong umuwi, mas mabuti pang tuluyan na lang tayong maghiwalay na dalawa, Art. Narinig ko ang malalim niyang pagbuntong hininga. Ang tigas ng ulo mo. At iyon ang tuluyang nagpasakit sa dibdib ko. Dahil yun din ang eksaktong linyang madalas kong marinig sa biyanan ko. Hindi ka marunong makisama, matigas ulo mo, masyado kang sensitive, masyado kang reklamador. Yan ang paulit-ulit niyang sinasabi sa akin. Na para bang lahat ay mali. Kung yan lang ang sasabihin mo, matutulog na ako, Art. Yvonne, good night. At pinatay ko na ang tawag. Ilang segundo akong nakatingin sa cellphone ko. Pagkatapos ay nilapag ko yun sa mesa. Mabigat ang pakiramdam ko ng mga oras na yun. Parang bumalik lahat ng dahilan kung bakit ako umalis. Ayoko nang umiyak. Pagod na akong umiyak. Kaya lumabas ako ng unit. Tahimik ang buong apartment. Karamihan sa mga tenant ay tulog na. Nung mapatingin ako sa bakuran, nakita ko si Waldo. Nakaupo siya sa mahabang bangko malapit sa gate. May hawak na cellphone. Mukhang may pinapanood. Hindi niya agad ako napansin. Ako naman ay naglakad papunta roon. Paglapit ko ay tsaka siya napatingin. Napangiti siya. Oh, gising pa kayo? Umupo ako sa kabilang dulo ng upuan. Ngayon ko lang napansin kung gaano pala katahimik ang paligid kapag gabi na. Wala nang batang naglalaro, wala nang tenant na nagkukwentuhan sa labas. Halos walang kaingay-ingay. Kumusta? Tanong niya. Napatingin ako sa kanya. Ewan. Napailing ako. Bakit naman? Nag-away kami eh. Hindi ko alam kung bakit ko sinabi agad yun. Siguro dahil sa kanya, gumagaan yung pakiramdam ko. Hindi naman siya nagsalita. Naghintay lang na magkwento ako. Kausap ko ang asawa ko. Tahimik siya, kagaya pa rin ng dati. Ngumiti siya ng bahagya. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko eh. Ayos lang. Mas gusto ko pa nga yun eh. Hindi yung tipong nagbibigay agad ng payo. Nakikinig lang siya at sapat na yon. Ilang segundo kaming tahimik hanggang sa nagsalita siya ulit. Namimiss mo na ba siya? Napatingin ako sa kanya. Hindi ko inaasahan ang tanong niya. Matagal bago ko nakasagot. Ewan ko ba? Tumango siya at muli kaming natahimik. Nakatingin lang ako sa bakuran. Samantalang siya naman ay tila nag-iisip. Pasensya ka na kung sasabihin ko to, Ate Yvonne. Ayos lang. Tingin ko sa inyo, parang matagal na kayong may problemang dalawa eh. Parang pareho na kayong pagod. Napahinga ako ng malalim. Tama ka. Well, yun lang naman napapansin ko. Hindi ko alam kung bakit pero parang mas naiintindihan niya pa ako kaysa sa ibang tao na ilang taon ko nang nakasama. Nakakatuwa. At the same time nakakatakot din dahil hindi yun dapat. Ilang minuto pa kami nag-usap tungkol sa iba't ibang bagay hanggang sa nauwi sa biruan. Alam mo, sabi ko. Ano? Kung may asawa kong katulad mo baka mas tahimik ang buhay ko ngayon. Pagkasabi ko noon ay natahimik kaming pareho. Napatingin siya sa akin. Ako naman ay napatingin sa kanya
At doon ko napagtanto ang bigat ng sinabi ko. Parang biglang bumagal ang paligid ng mga oras na yon. Wala nang nagsalita, wala nang gumalaw. Ngumiti lang siya, pero kakaiba ang ngiting yon. Hindi katulad ng dati. Ako naman, sabi niya, kung may makikilala lang akong katulad ninyo. Hindi niya tinuloy yung sasabihin niya. Ano? Natawa siya ng bagya. Wala. Hindi, tapusin mo kaya. Umiling siya. Baka magalit ka eh. Hindi, ayos lang. Napangiti ako. At sa unang pagkakataon, pareho naming alam na may kakaiba nang nangyayari sa pagitan naming dalawa. Wala namang umaamin. Wala namang nagsasabing gusto namin ng isa't isa. Pero naroon na ang tensyon sa pagitan naming dalawa. Ilang minuto kaming natahimik hanggang sa hinawakan ko ang kamay niya. Pwede pa ba akong lumapit pa? Oo naman. At doon ako nakaramdam ng kakaiba. Dahil alam kong mali na ako ang nagsimula ng lahat. Pero sapat na ang nararamdaman ko noong mga oras na yon para ipaubaya ko kay Waldo ang sarili ko. At doon, Miss Love, hinawakan niyang kamay ko at nagtungo kami sa likod ng apartment kung saan siya nakatira. At doon nangyari ang lahat sa amin ni Waldo. Isang pangyayaring hindi ko talaga makakalimutan. At hanggang ngayon, hindi ko pa rin siya nakakalimutan. Dahil naging masaya ako kahit na sandali lang sa piling ni Waldo. Ilang oras pang lumipas pagkatapos noon, napatingin siya sa relo niya. Gabi na. Tumango ako. Oo nga eh. Pero wala sa amin ang gustong tumayo kaagad. Parang pareho pa namin gustong pahabain ng sandali. Hanggang sa marinig namin ang mahinang pagtawag ng anak ko sa labas. Tumayo na ako. Kasabay niyang tumayo rin. Tapos nagkatinginan pa kami. At sa loob ng ilang segundo, hindi kami nagsalitang dalawa. Hindi ko alam kung anong nasa isip niya eh. Hindi ko rin alam kung ano ang nasa isip ko. Basta ang alam ko lang, matapos ang gabing yon, may nagbago sa amin. Isang bagay na hindi namin kayang baliwalain. O siya, sige, alis na ako ah. Good night, sabi ko. Ngumiti si Waldo. Good night po. Naglakad na ako pabalik sa unit. Pero bago ako tuluyang makapasok, hindi ko napigilang lumingon pa. At nakita ko siyang nakatingin pa rin sa akin. Agad siyang umiwas ng tingin nang mahuli ko siya. Tapos napangiti ako. Pumasok na ako sa loob. Habang sinasara ko ang pinto, alam kong hindi na katulad ng dati ang lahat. Dahil mula nang lumipat ako sa apartment na yon, alam kong sa mga oras na to, naging mahalaga na siya sa akin. Mabilis lumipas ang mga buwan. Hindi naman na nasundan pa yung nangyari sa amin ni Waldo. Pero mas naging close kaming dalawa. Mas naging malapit kami. Bandang umaga, nagulat na lang ako nung dumating yung asawa ko. May humintong sasakyan sa harap ng apartment. At pagbaba pa lamang sa pinto ng isang lalaki, alam ko na agad na si Art yun. Nagulat si Mika at agad na tumakbo. Sinalubong niya ng yakap ang daddy niya. Parang pilit namang bumabawi si Art sa lahat ng araw na nawala siya sa amin. Mahigpit at matagal niyang niyakap si Mika. Tapos tumingin siya sa akin. Hindi na gaya ng dating tingin niya. Napakaingat niya ngayon at tahimik. Pwede ba tayo mag-usap, Ibon? Sabi niya. Tumango lang ako. Sa loob ng apartment, magkatapat kami sa mesa habang si Mika ay abala sa labas at naglalaro. Alam ko, simula niya, marami akong pagkukulang. Hindi ako sumagot. Pinakinggan ko lang siya. Akala ko noon sapat na nagtatrabaho ko, na nagpapadala ko, na binibigay ko lahat ng pangangailangan ninyo. Diretso siyang tumingin sa akin. Pero hindi pala ganun yun. Tahimik pa rin ako. Doon ko lang naintindihan habang nasa barko ko na hindi pera lang ang kailangan ng pamilya.
Huminga siya ng malalim. Pasensya ka na, Ibon. Ilang segundo akong hindi kumibo. Hindi dahil galit ako, kundi dahil sa mga salitang matagal ko nang gustong marinig mula sa kanya. Hindi lang ako umalis dahil sa nanay mo. Sagot ko. Umalis ako kasi pakiramdam ko mag-isa na lang ako. Tumango siya. Alam ko na ngayon. Tahimik ulit. At sa unang pagkakataon habang magkausap kaming dalawa, hindi kami nagsisigawan. Hindi kami nagsusumbatan. Wala nang kailangang patunayan. Gusto ko nang umuwi kayo sa bagong bahay natin. Sabi niya, gusto kong buuin ulit ang pamilya natin. Sorry. Tiningnan ko siya. Talaga ba? Bagong bahay? Tumango siya. Para sa inyo. Pasensya ka na kung di ko agad yun ginawa. At sa pagkakataong yun, Miss Love, nakita kong totoo na. Sige, sagot ko agad. Para kay Mika. Kinabukasan, nagsimula na kami agad mag-impake. Isa-isa na naming nilagay sa kahon ang mga gamit namin ni Mika. Mga damit, laruan, ilang gamit sa kusina. Habang ginagawa ko yun, Miss Love, napatingin ako sa paligid ng apartment. Dito kami nagsimula. Dito ko unang naramdaman na pwede palang huminga kapag nasasakal ka na. At dito ko rin nakilala si Waldo. Hindi ko alam kung nasan siya nung maumagang yun. Pero alam kong darating din siya maya-maya. At bandang tanghali nga, habang binubuhat na namin yung mga kahon palabas, nakita ko siya, nakasandal sa pader. Nagkatinginan kaming dalawa. Tumigil ako at tumigil din siya. Aalis na po kayo? Tanong niya. Tumango ako. Oo eh. Walang sumunod na salita agad. Parang pareho naming alam na wala kaming masabi. Ingat ka. Sabi niya kalaunan. Simple lang pero ramdam na ramdam ko ang lungkot niya. Nilapitan ko siya. Salamat. Sabi ko. Para saan po? Sa lahat, Waldo. Sa lahat. Hindi ko na kailangang ipaliwanag pa. Alam naming pareho kung ano yun. Sa mga araw na pinagaan niyang buhay ko, sa mga panahong bigo ako at sinamahan niya ako. Tumango lang siya. Wala po yun, Ate Ibon. Sandaling katahimikan ulit ang nangyari. Yung klase ng katahimikan na mabigat. Huminga ako ng malalim. Waldo, mag-iingat ka dito ha. Hindi kita makakalimutan. Salamat talaga. Ngumiti siya ng bahagya. Kayo rin po. Mag-iingat kayo palagi. Pati na rin si Mika. Hindi ko agad nagawang tumalikod. Tumingin lang ako sa kanya. Parang gusto kong tandaan lahat ng detalye sa mukha niya. Hindi dahil may espesyal na nangyari, kundi dahil alam kong iyon na ang huli. Pumasok na ako sa sasakyan. Pagbalik ko ng tingin kay Waldo, nakatingin pa rin siya. Salamat ulit. Bulong ko. Tumango lang siya. Good luck po. Tumango ako pabalik pagkatapos ay tumalikod na ako. Nakita kong kumaway ang anak ko. At nagbabay kay Waldo. Habang umaandar ang sasakyan, Miss Love, palabas ng apartment. Tahimik lang ako sa likod. Si Mika ay masayang nakaupo sa tabi ng ama niya. Nag-uusap sila tungkol sa kung saan kami titira. Kung anong gagawin namin sa susunod. Ako naman, nakatingin lang ako sa bintana. Dahan-dahang lumiliit ang apartment. Hanggang sa makita ko si Waldo sa likod. Nakatayo pa rin sa parehong pwesto. Hindi kumakaway, kundi nakatingin lang. At sa huling segundo bago kami tuluyang makaliko, nagtagpo pa ang tingin naming dalawa. At alam ko, nasaktan ko siya. Dahil sa sandaling pag-stay namin doon, naramdaman kong naging mahalaga ako sa kanya. Pero ganun din siya sa akin. Naging mahalaga siya sa akin. Pero Miss Love, may mga taong dumarating sa buhay mo hindi para manatili. Dumarating lang sila para turuan kang bumangon ulit.
para ipaalala kung paano maging normal, kung paano ngumiti, kung paano tumayo. Si Waldo ay ganong klase ng tao, isang mabuting lalaki. At habang unti-unting nawawala ang tanaw ng apartment sa likod namin, napabuntong hininga ko. Dahil doon, tanggap ko na. Sa harap ko, hawak ng asawa ko ang kamay ni Mika. Sa likod ko, naiwan ng isang bahagi ng nakaraan ko. At sa pagitan noon, naroon ang unang araw ng aming bagong simula. Alam kong nasaktan si Waldo. Pero kung nasaan ka man ngayon, Waldo, daladala ko pa rin ang alaala nating dalawa. At hindi kita makakalimutan. Ako to, si Yvonne. Hanggang dito na lamang po, Miss Love. Nagmamahal, Yvonne. Huwag kang mag-alala, Mari. Hindi naman ako lasing eh. Sinasabi ko lang sa'yo ang totoo. Napakabait mo para pagtiyagaan si paring Albert. Pero kung ayaw mo na sa asawa mo, sawa ka na, pagod ka na. Pwede mo naman akong subukan eh. Kayang-kaya kong punan ang pangangailangan mo na hindi na kayang gawin ng asawa mo. Ronnie, ano ba? Ano ba naman yung sinasabi mo? Asawa pa rin ako ng kaibigan mo. Alam ko, pero hindi ka ba nagsasawa? May hangganan ba ang pagmamahal? May hangganan ba ang pag-aalaga mo sa isang tao na mahalaga sa'yo? Hanggang kailan ang kaya mong tiisin para lang sa kanya? Ako kasi, pinaniniwalaan ko ang sinumpaan namin nung kinasal kami ng asawa ko. Pero sa paglipas ng mga taon, nakakapagod rin pala. Lalo na kung ang tao ay walang tsansang magbago. Sa loob ng ilang taong pag-aalaga ko sa mister ko, ay nagsawa na ako at napagod na. Kaya't nagawa ko siyang iwanan at sumama sa kapitbahay namin at kumpare niyang si Ronnie. Alam kong mali, pero naintindihan ako ng lahat, lalo na ng pamilya ng asawa ko. Hindi sila nagalit at tinanggap nila ang desisyon ko. Ito po ang aking kwento na ibabahagi sa inyong programa. Isang mapagpalang araw nga po pala sa inyong lahat. Hayaan niyo kong isalaysay sa araw na ito ang kwento ng aking buhay. Isang pangyayari na nakatatak na sa aking pagkatao, sa aking puso at isipan. Isang kwento na may pagsisisi at isang kwento ng bagong pag-asa. Itago niyo na lamang po ako sa pangalan na Mia. 30 years old na, may isang anak. Kasalukuyan akong nagtatrabaho sa DSWD sa aming bayan sa Mindanao. Hindi ko na lamang po babanggitin kung saan. Nangyari ang kwento kong ito, ilang taon na rin po ang nakararaan. Noong time na yon ay bigla kong sinubok ng panahon. Sinubok ang aking katatagan bilang mabuting asawa at babae sa aking mister. Si Albert ang asawa ko. Matanda lamang siya sa akin ng 2 taon. May anak na kami bago pa man kami ikinasal. Binata pa lamang siya ay pasaway na ang asawa ko. Bagay na hindi ko pinansin noon dahil nga mahal ko siya. Bisyo niya ang alak at sigarilyo. Nang mga panahong yon, ay ayos pa naman kahit nalasing siya araw-araw. Binibigay pa rin naman niya ang mga panggastos namin sa bahay at ang sobra naman ay sa alak at yosi niya napupunta. Madalas na naming pagtalunan niya noon pa. Pero mas madalas ay hindi na lamang ako kumikibo dahil ayoko ng away. Naaawa rin kasi ako sa anak namin dahil kinalakihan na lang niyang ganun ang kanyang ama. Pero isang pagsubok ang dumating sa amin. Naaksidente si Albert. Kinailangang putulin ang kanang paa niya. Naging bugnutin palalo si Albert nang mangyari yon sa kanya. Hindi ko nga alam kung karma bang matatawag ang nangyari sa kanya para sana maisip niyang maging mabuting asawa na. Pero mukhang hindi tumalab dahil mas lumala pa siya. Mabuti nga sana kung naputo lang paa niya dahil sa trabaho.
Pero naaksidente siya dahil sa paglalakwat siya. Kasama ang mga barkada sa isang piyesta sa kabilang bayan. Kaya siya naging inutil dahil sa pangyayaring yun. Lasing na lasing raw siya noon na naglakad sa National Highway. At dahil nakainom na, hindi na siya nakikinig sa mga kaibigan niya. Hanggang sa biglatong tumawid sa kalsada at hindi nakita ang truck. Dito nagsimula ang lahat ng kalbaryo na pinapasan ko sa buhay. Mabuti nga nabuhay pa siya. Pero yun nga lang, hindi lang ang kakayahan niyang maglakad ang nawala sa kanya, kundi ang kakayahan niyang magpaligaya ng babae. Tama po, hindi lang siya naputulan ng paa basta, kundi nawalan din ng kakayahang sekswal si Albert sa nangyari. Hindi ko alam pero ang sabi, may ugat na naapektuhan. Kaya naman nawalan na rin siya ng kakayahang tugunan ang pangangailangan ko bilang asawa niya. Pero kahit ganun ang nangyari, ay nagtiis ako sa pagiging asawa niya. Naging mabuti akong asawa ng ilang taon. Naging maunawain at ginagawa ang lahat para pagsilbihan si Albert, para alagaan siya ng abot sa aking makakaya. Dahil nga sa pangyayaring yun, hindi na siya nagtrabaho. Simula nung naaksidente siya ay wala na siyang ginawa kundi ang maging pabigat sa akin. Alam ko naman na responsibilidad ko siya dahil asawa ko siya. Pero yung pagpapahirap niya sa akin na imbis na isipin niya ang mas ikakabuti ng aming pamilya, ay mas inuuna niya pa kasi ang paglalasing. Minsan naiisip ko rin na iwanan na lang si Albert. Pero nakukonsensya naman ako dahil napakabait ng magulang niya sa akin. Mia, salamat sa pag-aalaga mo sa kanya ha. Ikaw na lang talagang maaasahan kong mag-alaga sa kanya. Wag ko kayong mag-alala ma. Inaalagaan ko naman si Albert eh. Maraming salamat talaga Mia. Utang ko talagang kabutihan mo sa anak ko. Alam mo naman na pati ang kapatid niya galit sa kanya. Hindi kasi tinatanggap si Albert ng mga kapatid niya dahil sa pagiging pasaway nito at sobrang tigas ng ulo. Bilib nga rin sila sa akin, lalo na ang ina niya dahil sa kabila ng pagiging pasaway ni Albert, pagiging lasinggero, ay hindi ko siya iniwan. Hindi ko siya pinagpalit sa ibang lalaki. Pero hindi ko alam na magbabago pala ang lahat. Magbabago ang lahat sa pagdating ng isang malaking tukso sa akin. Hindi ko na napapansin si Ronnie, ang kapitbahay namin. Madalas lang siyang bumati sa akin, pero deadman naman ako. Nakafocus lang kasi ako noon sa pamilya ko. Maganda naman kasi ako kahit papaano. Hindi naman matatawag na pangit. Maputi na medyo may laman. Straight ang buhok at may taas na 5'6". Dahil na rin sa sunod-sunod na problema, lalo na nga kay Albert na hindi man lang naiisip ang kinabukasan ng aming pamilya, ang kinabukasan ni Freya na anak namin, ay nagawa kong pagtaksilan siya. Napagod ako. Isa lang naman ang hiniling ko sa kanya noon, kahit wag na siyang magtrabaho, kahit wala siyang kakayahang ibigay ang pangangailangan ko bilang asawa niya. Pero sana, wag na siyang maging pabigat, lalo na ngayong nag-iisa na lang akong umako sa lahat ng gastusin namin. Si Freya ay nag-aaral ng elementary. Ako na ang umako sa responsibilidad ni Albert na buhayin ang buong pamilya namin simula nung naaksidente siya. Mabuti na nga lamang at nasa abroad ang aking biyanan na siyang nagpapadala rin ng pera kay Albert buwan-buwan. Pero minsan, hindi sapat ang pinapadala ng mama niya dahil para lang yun sa bisyo niya. Inom dito, inom doon, lasing dito, lasing doon. Walang katapusang lasingan na lamang ang nangyayari sa buhay ni Albert. Tumawag ako kay Albert dahil kalahating oras na ay hindi pa dumarating ang sundo ko na si Mang Jun. Pero ang nakausap ko naman ay ang kumpare niya. Lasing na raw si Albert at hindi raw makakasundo si Mang Jun dahil umalis ito kanina at nagsabi rin to kay Albert. Papatayin ko na sanang tawag nang may sumunod pa itong sinabi. Sinabi ng mga to na susunduin daw ako ni paring Ronnie. Isa si paring Ronnie sa mga kaibigan ng asawa ko.
Kapitbahay lang namin. Si paring Ronnie ay iniwan ng asawa, pero hindi ko alam ang dahilan. Sabi kasi ng asawa ko noon, hindi mahilig magkwento si Ronnie, pero may usap-usapan na may lalaki raw ang asawa niya. Dahil lang kasi siya dito at hindi ko rin alam kung saan ang probinsya niya. Sinabi ko sa kanila na huwag na lang akong sunduin kasi baka lasing din si paring Ronnie. Pero sinabi ng mga ito na kanina pa raw to nakaalis papunta sa opisina. Maya-maya nga lang ay natatanaw ko na siya at mukha ngang hindi nakainom. Himala yata, hindi ka pa yata nakakainom. Salubong ko dito. Hindi naman ako umiinom lagi. Sumasama lang naman ako sa kanila kasi napaka-boring sa bahay mag-isa. Hindi ka talaga nakainom ha? Tanong ko. Nagulat na lamang ako noon nang lumapit sa akin si Ronnie. Kahit amuyin mo pa ako, Mari. Bigla na lamang kong kinabahan nang idikit niya ang katawan niya sa akin. Gulat na gulat ako noon na nagmamadaling lumayo sa kanya. Napakabango niya. Para bang may biglang nabuhay, nakakaibang damdamin sa aking puso. Bigla ang dating sa akin ng realidad na kahit tagal ko na palang hindi nahawakan ng lalaki. Ilang taon na ba? Simula nung naaksidente si Albert. 5 taon na pala. 25 pa ako noon. 5 taon na akong nagtitiis at 5 taon na rin akong hindi sinisipingan ng asawa ko. Baliw ka talaga. Tara na nga. Mabilis na lamang kong umiwas at itinaboy ang masamang pangitain na nakikita ko. Sinaway ko ang sarili kong isipan. Nakakabaliw. Para bang isang malaking tukso para sa akin si paring Ronnie. Bakit ba naman napakalayo mo sa akin, Mare? Lumapit ka sa likod ko at kumapit. Mabilis pa naman akong magpatakbo ng motor. Baka mahulog ka. Dahan-dahan ka lang. Baka mamaya maaksidente pa tayo. Wika ako dito. Huwag kang mag-alala, Mare. Safe ka sa akin. Bumagal ang pagpapatakbo ni kumpare sa motor nang kumapit na ako sa kanyang bewang. Sobrang lakas ng pintig ng puso ko ng mga oras na yun. Mainit ang katawan niya na sobrang nakadadarang. Mali ito at mali ang nadarama kong to dahil may asawa na ako. Kaya sobra ang pagpipigil na ginagawa ko para hindi mapahigpit ang yakap ko kay paring Ronnie. Nakakahiya kasi dahil kung saan-saan na umaabot ang isipan ko at kung ano-ano pa ang iniisip ko. Hindi ko rin alam kung nananadya ba si Ronnie kasi sobrang bagal naman yata ng takbo namin. Gusto ko nang magreklamo sa bagal pero may bahagi naman sa pagkatao ko ang ginustong mas mabagal ang pagpapatakbo niya. Gabi na nga kaming dumating sa bahay. Pasado 8:00 na kasi malayo-layo din mula sa amin ang pinagtatrabahuhan ko. Idagdag pa ang bagal ni paring Ronnie sa pagpapatakbo. Wala na sa bahay si Freya kasi kapag lasing ang papa niya ay dumediretso na ang anak ko sa tita niya. Usapan na kasi namin ang ganun. Ayokong nakikita ni Freya ang makabalbala ng ama niya kapag nalalasing to. Pero iba ngayon si Albert. Kasi natulog talaga siya sa may sofa sa sobrang kalasingan. Ang bigat pa naman ito at hindi ko siya kayang buhatin. Kaya tinulungan pa ako ni paring Ronnie sa pagbubuhat sa mister ko. Halos wala nga itong kamalay-malay na pinagtutulungan na pala namin siya ni Ronnie. Salamat, Ronnie ah. Wala yun, Mari. Napakaswerte talaga ni paring Albert sa'yo. Kahit ganyan pinagtsatsagaan mo pa rin. Napakabuti mong asawa. Siguro kung kagaya mo rin lang si Tina, ay hindi pa rin kami naghihiwalay sa ngayon. Natigilan ako sa sinabi niya. Nasa sala na kami noon ng bahay. Ano ba kasing totoong dahilan ng hiwalayan niyo? Tanong ko. Sabi niya, lagi raw kasi akong nasa inuman. Kasalanan mo naman pala ang sa akin naman, hindi naman ako pala inom, Mari, alam mo yan. Tikim lang, pantanggal pagod ba sa trabaho? Tsaka ano ba naman yung ilang hakbang lang bahay naman na namin. Buti sana kung hindi tayo magkapit bahay at dumadayo pa ako sa malayo, sa ibang lugar. Kaso hindi naman. Wala pa ngang kalahating oras aalis na ako sa tumpukan namin. Dahil alam ko naman ang limitasyon ko at hindi naman nila ako pinipilit na painumin. Yun lang
Nagsawa daw siya. Nakakasawa daw ako. Kaya niya nagawang lokohin ako. Ha? Napatingin ako sa kanya. Kilala mo naman yung classmate niya nung high school, si Ronald. Kachat niya na pala yun matagal na. Ayun, nagsasama na silang dalawa ngayon. Balita ko nga buntis na. Mabuti na nga lang din at wala pa kaming anak. Kaya ikaw, Mari, kung sakali na ayaw mo palang nagiinom si Albert, sabihan mo na agad siya para alam niya, para hindi kayo matulad sa akin. Naku naman, Ronnie. Ilang ulit ko na bang sinabi sa kanya na tigilan niya ng bisyo niya, wala pa rin namang nangyayari. Sa bagay, ang rason niya kasi sa inuman, lasenggo na siya bago kayo kinasal, kaya nararapat na tanggapin mo kung ano siya ngayon dahil ganito siya noon pa man. Alam kong mali yung katwiran ni pare, pero mahirap pagsabihan yan alam mo naman. Pag kinontra mo yan, iinit ang ulo niyan. Natatawa pang sabi nito. Kabaligtaran talaga ni Ronnie ang asawa ko. Ewan ko ba? Mas mahalaga yata sa kanyang bisyo niya kaysa sa amin ni Freya. Hayaan mo na. Pare-pareho na lang siguro yata talagang mga lalaki. Natawa ng pag-aak si paring Ronnie na hinawakan ng kamay ko. Nagulat ako noon. Tingnan mo yung mga daliri mo, Mari. Hindi pantay-pantay. Ibig sabihin, ginawa ng Diyos ang tao na magkakaiba. Kaya hindi lahat ng lalaki ay magkakaparehas. Huwag mo akong itulad sa asawa mo dahil hindi mo pa nararanasan na maging asawa ko. Baka nga hindi mo kayanin pag naging asawa mo ko. Kung kay Albert, alis lang sa kanya na hindi niya napapasaya ang asawa niya. Sa akin hindi. Saka mo palang magiging masaya ka na. Hindi ko alam kung biro iyon o totoo. Pero halata na apektado ako sa sinabi ni paring Ronnie. Nakaramdam ako ng kakaiba. Alam ko kasi ang pinapahiwatig niya. Alam kong alam niya na wala nang kakayahan si Albert na pasayahin ako. Siya nga pala ihahatid na kita bukas. Tiyak na hindi magigising ng maaga yung si paring Albert. Lasing na lasing yan Salamat. Gusto mo bang maghapunan muna? Magluluto na lang ako. Si paring Ronnie naman ang natigilan, pero napangiti. Noon ko lang din napansin na may tinatago rin naman palang kagwapuhan ang kumpare ng asawa ko. Huwag ka nang magluto. O-order na lang ako ng pagkain. Alam ko na pagod ka na sa trabaho sa opisina. Doon ako nakaramdam ng kakaiba, lalo na sa tingin niya. Hindi niya inaalis ang mga mata niya sa akin habang kinukuha ang cellphone at umorder ng grab food para sa aming dalawa. Kahit kailan ay hindi ko naranasan to kay Albert, ang alagaan ako bilang babae. Hindi niya kailanman pinaranas sa akin na alagaan niya ako dahil pagod ako sa trabaho. Makakalakad naman si Albert kung tutuusin. Kayang-kaya niya dahil may saklay siya. Nakakagala pa nga siya At kaya niyang gawin ang mga gawain sa bahay. Pero sadyang hindi niya lang talaga ginagawa. Pag uwi ko galing trabaho ay ako pang lahat. Nakakatulong naman si Freya, lalo na sa paglilinis ng bahay. Pero kapag ganitong lasing na ang kanyang ama, ay kaagad nang aalis yun. Matalino rin ang anak ko at may trauma na siya sa paglalasing ng ama. Hindi ko naman magawang iwan si Albert dahil para sa akin ay sagrado ang kasal. Pero ang paniniwala ko palang yun ay tuluyan ding magigiba dahil sa nagawa ko rin naman na lokohin siya at sa mismong kaibigan pa niya. Masayang kausap si paring Ronnie habang kumakain kami. Siya pa nga ang naghugas ng pinggan para raw hindi na ako mapagod pa, lalo na't maghapon akong nakahawak sa computer. Hindi ko rin namalaya na umabot na kami ng 12:00 ng gabi sa aming usapan. Kung ano-ano na lamang kasi ang pinag-uusapan namin. Hanggang sa nagpaalam na si paring Ronnie na uuwi na para makapagpahinga na ako. Pero bago yun, nagulat na lamang ako dahil bago siya umalis, ay bigla niya akong hinalikan sa labi. Baka gusto mo akong subukan. Pinapangako ko sa iyo, Mia. Magiging maligaya ka. Hindi mo pagsisisihan ang pagtanggap mo sa akin. Ronnie naman, asawa ko ni Albert. Asawa ka nga. Mahalaga ka ba sa kanya? Umuwi ka na nga. Sige na't baka may makakita pa sa atin at kung ano pang isipin. Galit ka ba? Tanong niya na hinawakan pa ang pisngi ko.
Hindi ako galit. Umuwi ka na dahil gabi na. Susunduin kita bukas ha. Pagkasabi niya noon, ay bigla niya na naman akong hinalikan. Naiwan akong nakatulala dahil itatanggi ko man, ay nagustuhan ko talaga ang halik ni paring Ronnie. Idagdag pa ang napakabango niyang katawan na hindi kagaya ng asawa ko na lagi na lang amoy alak o kaya naman amoy sigarilyo. Sa totoo lang, kahit halik nga ay hindi na namin nagagawa ni Albert. Kahit lambingan. Nagising akong napangiti dahil nakita ko ang chat ni paring Ronnie sa messenger ko. Good morning. May kasama pa yung kiss and heart emoticon. Nagulat pa nga ako dahil may voice message din. Tila mas lalo yatang kumanda ang umaga ko. Sino ba naman ang hindi kikiligin sa ganito? Lalo na sa gaya kong matagal nang walang ganap. Naganda kaagad ako para pumunta na sa trabaho. Tiningnan ko si Albert pero tulog pa rin to, kaya inihanda ko na lang ang pagkain niya sa mesa. Si Freya naman ay weekly ko yang binibigyan ng baon, kaya alam kong wala akong problema sa anak ko. Paglabas ko ng bahay, ay nagulat ako dahil naroon na si paring Ronnie. Totoo pala talaga na iyahatid niya ako sa trabaho. Biniro ko pa siya na baka malate ako sa bagal niyang magpatakbo. Nagulat na lamang ako nung hinila niya ako para suotan ng helmet. Maaga pa naman daw, kaya may dadaanan daw muna kami. Dumaan kami ni paring Ronnie sa isang lodge na malayo-layo sa aming lugar, pero sako pa rin yun ang aming bayan. Doon, hindi ko na pinigilan ang sarili ko na magkasala. Hinayaan ko ang sarili ko na sumaya sa piling ni Ronnie. Halata nga na sobrang namimiss ko ang ganitong bagay dahil halos wala kaming tigil at nakailang eksena din kami ni Ronnie. Para akong nakalutang sa alapaap habang nilalasap ang bawat haplos ni Ronnie. Hindi din naman sa kumakampi ako kay paring Ronnie, pero alam ko sa sarili ko na mas lamang siya sa asawa ko. Sa loob ng ilang taon na hindi ako pinaligay ni Albert, ay para akong mabaliw-baliw sa piling ni Ronnie. Ang ending ay napa-absent ako sa trabaho ko. Hindi na ako pumasok sa opisina ng araw na yun. Sinabi ko na lamang na masama ang pakiramdam ko. Pero ang totoo, nagpapakasaya ako ng araw na yun, buong araw kasama si Ronnie. Hindi ko alam kung paano ko yun nagawa sa unang pagkakataon. Pero nakakawili pala talaga ang gumawa ng bawal. Totoo ng pagkakamali minsan ay nakakapagdulot sa iyo ng kasiyahan. Hanggang ang minsang kong pagkakamali ay naulit pa ng naulit. Hanggang sa kahit sa bahay pa namin ni Albert, kagaya na lamang nung minsan, ay may nangyari sa amin ni Ronnie. Lasing kasi nun si Albert. Hinatid ito ni Ronnie sa amin. At matapos namin siyang dalhin sa kwarto namin, ako naman ang dinala ni Ronnie sa bahay niya. Para hindi kami nakikita ng mga kapitbahay, ay sa likod kami dumaan. Diretso na yon sa bahay ni Ronnie. Sinasadya niyang hindi isara ang pinto niya sa kusina para doon na kami dumaan. Dito na rin paulit-ulit na may nangyayari sa amin ng kapitbahay ko at kumpare ng asawa ko. Pero sabi nga nila, walang sikretong hindi nabubunyag dahil paglipas ng buwan ay nahuli din kami ni Albert. Sinasabi ko na nga ba niloloko mo ko. Hinablot ni Albert ang buhok ko, subalit hinila naman ako ni Ronnie at itinulak niya ang asawa kong nakasaklay. Napayakap ako kay Ronnie nang akmang susuntukin niya si Albert. Mabuti na lamang at nagpapigil din naman ang kalaguyo ko. Tarantado ka pari ah. Asawa ko yan, pinapaalala ko lang sa'yo. Tama na paring Albert. Pakawalan mo na si Mia. Alam ko namang niloloko mo lang din siya eh. Napatingin ako sa dalawa. Hindi ko to gagawin pare. Kung hindi kita nakikitang niloloko si Mia, ikaw na nga tong baldado. Ikaw pang may lakas ng loob para unang kumabit. Singhal ni Ronnie. Hindi naman nakapagsalita si Albert. Anong ibig mo sabihin, Ronnie? Nagtataka kong tanong kay Ronnie. Nung una, naawa lang talaga ako sa'yo. Pero unti-unti, nahulog ang loob ko sa'yo. May kabit yung magaling mong asawa. Sa pinupuntahan naming bar,
Doon niya inuubos yung pera na padala ni Tita Rosa sa kanya. Pagsusumbong pa ni Ronnie sa akin at may pinakita pa itong video. May babae pala na regular na pinupuntahan si Albert. Kahit na hindi pala nagagamit ang stick niya, ay sige pa rin pala ito. Oo, totoo yun. Pero alam mo namang katuwaan lang yun, pare. Samantalang itong ginawa niya sa akin. Hindi nakakatuwa, sigaw naman ni Albert. Katuwaan lang pala. O sige, para mas lalo ka pang matuwa, maghiwalay na lang tayo. Tama na tong lukuhan nating dalawa. Total alam na natin ngayon na parehas tayong may kasalanan. Masaklap mang isipin, pero ito ang nangyari sa amin. Galit na galit naman talaga sa akin si Albert noon. Pinapalayas niya ako, pero hindi pa ako umalis ng bahay na yun. 2 araw pa ang nakalipas, umuwi na lamang ako sa amin na nasa labas na ng bahay ang lahat ng mga gamit ko. Pinalayas niya na ako at nakikipaghiwalay na raw siya sa akin. Nalaman din ni Mama Rosa ang nangyari. Kinausap ako sa video call. Inamin ko rin ang pagkakamali ko, pero tinanggap niya ako. Naiintindihan daw niya, pati na rin ang mga kapatid ni Albert at lalo naman ang anak naming si Freya. Nung time na pinalayas ako ni Albert, sumakabilang bahay ako. Tama, sa bahay lang ni Ronnie. Naging kapitbahay ko ang mister kong si Albert. Wala na yata talagang pag-asa sa buhay si Albert dahil siya mismo ayaw niyang tulungan ang sarili niya. Naging okay naman ang buhay ko sa piling ni Ronnie. Naging mabuting partner siya sa akin at itinuro niya na rin na parang anak ang anak kong si Freya. Mas naglalagi pa ang anak ko sa bahay ni Ronnie kesa sa bahay ng ama niya na naging kapitbahay lang naman namin. Ewan ko ba? Pero ayos na rin dahil nakawala ako sa relasyon namin ni Albert. Sa ngayon, ganun pa rin naman siya, hindi nagbabago. Puro inom at kasama na niya sa bahay niya ang babaeng kinakalantaryo niya sa bar. Sa ngayon nandito na ako sa probinsya nila Ronnie, sa mga magulang niya, waiting sa panganganak ko. Buntis na kasi ako ng 7 buwan at nagpapatayo ng bahay si Ronnie dahil balak niyang lumayo na kaming pamilya. Hanggang dito na lamang po ang aking istorya. Nagmamahal, Mia.